Hi mga marse, welcome back sa ating channel. So, do you want to know how I created this makeup on the video? So, may TikTok video ko, which is so simple lang. So, this is the video, and then after playing the video, then you will see how I did that makeup. So, watch this video. A few inches later. As of now, that video has 278 views already on my Facebook. So, ganun siya ka, ano, and siguro 24 hours pa lang since the time. So, yon. And, so, ito, paano ko siya ginawa? So, ganito lang. So, I took my, this one, ang tawag ito, gloss. And then, wala akong base. Ganyan lang siya. So, natural oil ng aking face. And then, kumuha ko nito, nilagay ko siya dito. Yan. Ganun lang siya katipid. Ganyan lang yung mga makeup na ginawa ko sa kanya. So, yan. And then, parang mukha siyang pasa-pasa. So, ganyan. Ganyan ko lang siya. Tapos, dito. Ayan. Parang mukha siyang, kunyari, hinampas ka or what. Tapos mukha pa siyang sariwa, kunyaring dugo. Wow. Diba, ganyan. Tapos kuha ang tissue ng very, very light para matanggal yung kanyang kintab factor. So, kuha ang tissue. Ganyan ko lang siya ng konti. Yan. Ganyan lang siya. And then, yung bronzer. Wait. Hindi pa pala yung bronzer. So, kumuha ko nitong sponge. And then, kinuha ko itong itong light na to na may tama to. Tapos, sa sponge nilagyan ko dito para kunyari pasa ng very very light. So nilagyan ko siya dyan. Ganun lang kasimple yung makeup na ginawa ko doon para mukha siyang natural. And that's the reason why wala akong base. Hinayaan ko lang na natural oil lang yung mukha ko, oily, para at least magmukha talaga siyang real. Yan. Tapos kumuha ko nito, yung aking bronzer. Lagay ko lang yan dyan. Yan. Para kunyari pasa siya. Tapos, kumuha ulit ako nito. Lagay ko ng konti para may buo siya ng konti na tubo dyan. So, ginanyan ko lang. Yan. And then, saan yung aking tissue? Tapos, of course, yung aking buhok. So, ganyan ko lang siya. As in, ginugulo ko lang siya ng very, very light. Yan. Ganyan. Para kunyari, binugbog ka lang talaga. And anyway, that song is from Shanna Jackman. And, the title is Answer the Call. So, ayan, ganyan lang. Tapos, kinuha ko yung cellphone ko. And then, nakatulala lang ko ganyan. Tapos, binabasa ko yung lyrics sa computer. So, ganyan lang siya. So, that's how I created that look. So, diba, napakasimple lang. Kunyari, nabugbog ka lang. Ganyan. Kasi wala naman siguro binugbog na super makeup ka pa. You know, pantay na pantay yung itsura ng mukha mo. So, ganun lang siya. Ganun lang kasimple yung ginawa kong makeup doon sa video na yon. Yan. Ganyan ko lang siya. Para kunyari. Tapos, emote. Ganyan tayo kagaling mag-emote. Wala pang ang prosthetics. Hindi pa kumuha ng tissue.
tissue. Usually, kumuha ng tissue tapos yan, ano ka pa. But, that's how simple that is. So, anyway, I hope you enjoyed this video. And, tinanggal ko yung music ng video for copyright purposes kasi ayokong ma-copyright. Lagi na tayong yung dati kong channel, yung kauna-una akong channel, lagi akong may copyright. So, this time, hindi ko na sinama yung music para wala tayong copyright. So, anyway, thank you so much. I hope you enjoyed. So, that's how I created that look. Simple, right? And, bye-bye!